Hello guys, magandang araw sa atin. Ayan. Ito mag ano lang ako tayo ng plumbing. Yung valve nag-leak sa loob. Kaya ayan, ginakhammer ko para lumitaw yung tubo na yan. Kasi diyan yung ano diyan yung tawag yun. Diyan yung valve binaon. Tapos ginamit na valve yung plastic, yung talagang bakit mo talaga yung babakbakin mo yung simento. Ayan. Ayan guys, anuhin natin muna. Punasan para dumikit yung solvent. Ayan. Punasan muna natin kasi pag basa yan guys yung tubo, hindi didikit yung solvent niya. Ayan, maglilik pa rin. Ayan. Okay, sukat-sukat muna natin kung tatama na siya. Kasi pag hindi nag-fit yan doon sa ano niya, sa fittings, leak pa rin yan. Ayan, binaklas ko yan ayan, and yun guys, iba talaga pag pag kumpleto yung gamit mo, hindi ka matatakot na gumawa basta alam mo yung gagawin mo. Ayan, may tayo, bukahin na lang natin yan para makapasok doon sa isa. Ayan guys, may heat gun pala akong gamit dyan. Ayan, ginamitan ko siya ng heat gun para mahaba-haba yung niya, yung reducer, para may dugtong ko. Ayan. Ayan guys, kung bago lang sa aking channel, baka pwedeng paki-subscribe at paki-click mo rin ang bell button, o kaya naman paki-share mo na rin guys. Maraming salamat guys. Ayan, initin muna natin para hindi na tayo gagamit ng anong tawag yan, yung coupling. Ayan ang gagawin natin, coupling diretso na para makapit yung PVC na pinaluwag natin yung uso. Ayan. Ayan guys, sige muna guys, at tatrabahuhin ko muna yan. Ayan.
Lord. Lord. Aray ko naman. Teka. Dili boy naman. Ay, nagkulap. Ang bata ang pila.
Ayan guys, malapit nang matapos yan. Ayan, naano na siya. Connect ko na. Ayan guys, nang-connect ko na yan. Patutuyin ko na lang yung solvent. Ayan guys, bye bye.